Saan dadaan dito? Dito dadaan? O, dito? Ay, ano? Sige, kuha ko. Ama, hanggang saan taas ba yung bubutasin ko? Hanggang biga ba? Hanggang biga yun, oh. Hindi ko na lang muna butasin yung mga yung pataas eh, huli ko na. Inaalam ko lang kasi kung ilan yung magiging butas eh. Kaya yun muna yung ginawa ko. Yan, bale ito, bubuhusan na yan. Nung sa araw, nagawa nila yung side na yun. Yan, dito yung side naman, tsaka yung pagano. So yun nga guys, dumating na yung panambak natin. Hindi marami-rami ito. Diyan, umgano ko na ito bukas, tatampa ko rito. Sisiksik niyan. Meron tayo. So yun nga guys, tapos na yung day 30 natin. So nakumpleto na natin yung mga tie beam sa taas. So meron pa yung gitna, may pagitna pa yan, baka bukas nila yung popormahan. Then after that, ano nila yun, aasintahan nila sa ibabaw para makapwesto na yung bakal para sa bubong. Tapos yung panambak natin, kanina nang dumating. So ayaw nga ni ama tong panambak na to kasi nga yun, malalaki, may mga batong malalaki. Pero nandyan na yan. Kapag ka naisisik namin yan dun sa 2 kwarto,
order lang ako uli ng ganitong klaseng buhangin para ipang ibabaw dito sa ano na to. Yung bukas tsagain kong pasok yung iba. Sobrang busy ngayong araw na to kaya konti lang naging video namin. Kanina nag-welding na nung para sa bubong. Kaya baka bukas, hindi ko alam kung bukas o sa isang araw nila ipoforma yun. So by next week sigurado may bubong na to. So kanina yan, binutasan ko na yung mga yan. So yung sunod, lalagyan ko yan ng pataas. Dito, magbuputas din ako rito. Tapos isa rito sa loob ng CR. Guys, hanggang dito na lang. That's it for today's video. Bukas naman ulit. Bukas marami ulit kami gagawin. Tutulungan ko ulit sila dito sa gawain. Bukas papalahin ko yung mga yan. So hanggang dito na lang. See you on day 14. Ciao.